What's up guys? I'm Rhoda and welcome to my channel. Ang gagawin natin for today ay gugupit tayo ng barbers. And mag-highlights tayo pagkatapos ng gupit. Highlights with color. So, first, ang gagawin natin ay separate natin yung top side to side. Masain ng water para malinis siya tignan. So, ayan. Tapos, gagamit tayo ng clip para may separate. So, ayan, gagamit tayo ng guide number 2. I-clipper lang natin. Paakyat, sundan lang natin. Hanggang sa likod. Side to side. So, yan, clipper lang natin. Side. Lang natin, tsaka pwede rin kayong gumamit ng cutting comb with clipper. So, ipapakita ko dyan. So, ayan. Sinundan ko lang yung maiksi sa harap, tsaka sa likod. Yung maiksis lang. Tatanggalin natin. So, after ng guide number 2, gagamit ako ng 1.5 sa middle tsaka sa baba. So, ayan. Ang color mint green. Yan ang 1.5 natin. Tsaka i-clipper natin. So, ayan, gagamit tayo ng spray gun, tsaka cutting comb, and scissor. Tatanggalin natin yung mga exes sa side to side, yung pinag-clipperan natin. So, ayan, susundan lang natin yung sa ibaba. May guide tayo makikita dyan. So, ayan, mga exes lang, maliliit. Tanggalin lang natin. So, ipaikot natin hanggang matapos sa kabila. So, ayan, pagkatapos ng pagka-cutting natin, tinanggalan natin yung exes, tayo ay mag-blade. So, bago mag-blade, separate muna natin, ayusin muna natin mabuti yung sa top niya, yung side. Straight lang maigi. Tapos, tanggalin natin ulit yung mga exes and proceed na tayo sa kanyang pag-blade.
So ayan, magbe-blade na tayo. Gumamit tayo ng water. Pinahid natin sa gilid to gilid yung ating pagbe-bladean para hindi siya maapdi at masugat. Para din lumambot yung hair niya. Tapos suklayin natin para maayos. Tsaka natin i-blade. So ayan, pagkatapos natin mag-blade, tayo ay mag-trim ng hair niya. Susundan lang natin yung sa dulo na maiksi paakyat pataas. Nakikita yung guide. So, maiksi-iksi lang. Mga 1 inch, 2 inch din ang nating makuha. So, ayan. Sundan natin yung mga guide para patalikod. Pagkatapos natin tinrim, gagamit tayo ng thinning scissor. Thinning scissor yung may ngipin na malalaki na may space siya na butas-butas. Yun yung pangpanipis ng ating buhok. Kasi yung hair niya ay makapal para magnipis. So, ganyan lang ang pagtanggal ko. Cutting comb, tsaka yung mga lumalabas, doon ko siya ititrim. Ganyan ang pagkuha ko. So, ayan. Paikot-ikutin nyo lang. Kung saan yung nakikita nyo makapal, sundan nyo lang. So, ayan, tapos na ang haircut natin. Ngayon, mag-DIY tayo ng highlights. Tapos, color. Iko-color natin yung kanyang hair. So, ang ginamit ko dyan ay plastic. Any plastic. So, ayan. Gagawin na natin. Gamit tayo ng tail comb, yung pangkuha sa hair niya. Tsaka natin kunin yung maliliit na buhok. Para yan ang gagawin natin pang highlights niya. So, pagkatapos niyan ay applyan na natin siya ng bleach. So, ang pagkuha ng highlights, hindi pwedeng magkadikit. Dapat may space. May space na 2 inch. Ganyan. Depende na sa diskarte nyo kung paano siya kunin. So, ayan. Tatapusin natin hanggang matapos. Tsaka natin applyan ng bleach.
So ayan na, natanggal na natin yung kanyang ginawang highlights na may plastic. Na-wash na rin natin yung hair niya. Tsaka yan ina-applyan ko sa kanya ay color. Yan ang pang toner ko sa buhok niya para hindi super light ang kanyang buhok. So ayan, ibabad lang natin siya ng 20 minutes. Tapos, yun, tapos na. So, yan na po ang ating finish color with highlights and haircut. So, hopefully, nagustuhan nyo ang aking DIY. And don't forget to subscribe, like, and share. And thanks for watching!